Life is wonderful. Life is precious. Sinta, ha, ha. Kumusta ka naman? The same as usual. Life is wonderful. Life is precious. And life is powerful. Kumusta yun? Kumusta yung love life mo? I don't like a man. I hate boyfriend. But I like happiness in my life. Uy, kabalo ba ka nga trending na kay ka? No. Really? Ang pagkakaalam ko sa sarili ko ay bukas ang lahat ng pintuan sa lugar na ito at pwede ako makapasok anytime at pwede rin ako makalabas anytime. Kanta ni Cheryl Cruz. Sabi ko na nga ba, sadya'y merong pag-ibig na nais kapag ito'y nagtatama ang aking paningin. Umiiwas ako di makatagal at sila'y nauutal. Damdamin ko sa aking sinta. Kung alam ko lang na kay tagal ko nang maghintay upang malaman mo kung gaano ko ikaw kamahal, tanging buhay ko ibibigay sa'yo. Sinta, ha, ha. Sabi ko na nga ba, iba ang magmahal. Johnson's Baby Power.